Good evening, tanan, Welcome to our New Covenant in Christ Saturday evening service. What is the important message of the Lord for tanan karon. But before we start our message, let's start our church decoration. Ready? Let's start Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restoration of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory and victory to overwhelming victory. I will enter the promised land of the believer's rest, seeing his mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, his highly favored child, his powerful servant and his overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all in Jesus name. Amen. If you really believe church that what you said will happen to you, it will surely bear fruit in your life. So, at sa tong opening verse. Ang opening verse nato for tonight is 1 John chapter 4, verse 18. Nagabasa ko sa Amplified Translation. Nakabatang dari. There is no fear in love. Dread does not exist. But perfect, complete, full-grown love drives out fear. Because fear involves the expectation of divine punishment. So the one who is afraid of God's judgment is not perfected in love, has not grown into a sufficient understanding Of God's love. Sa ta. Lord Heavenly Father, thank you so much, Lord, for your people who are watching tonight. Salamat, Lord, that you have a very powerful and important message, O oh God. Para sa kada sa Lord. Salamat kay, Lord, that you are going to speak to your people. You're going to use my words, my mouth, my lips, O God. I yield myself, Lord, as a willing vessel to you. Salamat kay, Lord, for blessing everyone who is watching tonight. And salamat po, Lord, for keeping their minds alert and giving them understanding and comprehension Lord so that this word may bear thirtyfold, fold 60fold 100fold and even a thousandfold fruit in their lives of God in the mighty name of Jesus Christ we pray and the people of God say amen ang title nato for tonight is god shields a protection over us as gitaakap nato sa atong opening verse claro ka idea that god does not deal with his people with fear So, katod ding old covenant mentality nga, angay kamahadlo kanunay sa ginoo, kanunay, kanunay ta magbantay, kanunay ta mag uh, careful, kaya basig ma-offend na to ang ginoo, kaya basig masipyata, o niya basig na divine punishment sa toa, ah, dili day in ana, ang pamaagi sa si ginoo para sa iya mga katawan. Dili gusto si Lord, nga ang ato mabati every time nato hunahunaon siya, is fear. Nga yeah, ingon pa ni John 3, sa First John chapter 4, ingon siya, kung nahadlo ka, it's because you're afraid of punishment. Ang perfect love daw sa ginoo, makadrive daw away sa tanan-tanan mga kahadlo. Kaya nga no, kabalo ka nga palangga ka, sa imong Diyos nga mahan. Kabalo ka nga ginaamuma ka, ginaalagaan ka, ginaproteksyonan ka. So dapat mawala ang atong kahadlok kay everything else is given to us by God out of His perfect love. Pero yun po rin, nga ang tao daw nga nahadluk pa. Wala daw siya kasabot or wala pa siya nasayod sa unsa ang tinuod nga gugma para sa ginoo para sa atua. So it's very important that the Christians understand what God's love is para sa atua, So that we can live life without fear. But di pa sabot ba na pastor nga di na gitamahadluk, di na gitamabalaka, di na, na gitamagul? As according to sa mga maayang preachers, you cannot stop a bird from flying over your head. You cannot stop a bird from flying over your head, but you can stop the bird from making a nest on your head. So nae mga times gud nga makulbaanta, mahadilogta, nae mga circumstances nga mahitabo nga ugin atobubantayan atos sarili nga we will be afraid. Pero it's not supposed to be a permanent condition. Tapos dili siya dapat magdugay sa atong kinabuhi. Kaya nga no, We must reflect on the love of God sa panahon ngayon na And then, that perfect love ni Lord para sa tuwa is supposed to drive away all fear. Nga hindi naman ta mahadlok. Dili ta ngay mahadlok because there are only two authorities dari sa kalibutan. Number one is the authority of God and number two is the authority of the devil. According pa sa 1 John 5.19, nagabasa ko sa The Living Bible, nakabatang dari, we know that we are children of God and all the rest of the world around us is under Satan's power and control. Nagets niyo to? Ang kalibutan nga nagapalibot sa ato, everyone else or everything else dari sa kalibutan is under the power of Satan. Mo na bitaw gitawag si Satan sa Bible as the god of this world or the prince of this earth. So, klaro kay diha nga ang kalibutan is under sa power and control ni Satan, pero kita kay mga anak manta sa Ginoo, Under the power and control ta sa ginoo, so lahi ang authority nga govern sa ato ang mga Kristohanon nga nagatuo kay Jesus, o glaik pudang authority nga govern sa mga katauhan sa kalibutan nga wala pun nagatuo sa ginoo. Kung dili deitan ang sa kalibutan is anak sa Gino. so there are only two authorities on this earth: the authority of God and the authority of Satan. Pero may kanga mataboat ang bang people, Pastor, di ba free will? pwede po sila maka-hurt o maka-harm sa ato ah. Yes, nawali na ko na before. But even people fall under the control and under the authority of either Satan or God. Tanawan na sa John chapter 8, verse 44a and 47 sa so The Living Bible. Ingon si Jesus dari sa mga pariseyo. For you are the children of your father, the devil, and you love to do the evil things that he does. Verse 47, anyone whose father is God listens gladly to the words of God. Since you don't, it proves you aren't His children. So kita karon nga nagapaminaw sa pulong sa Ginoo and we are listening with joy and with gladness in our heart. Klaro kay na, that is one of the proofs that we are truly the children of God. So ang mga uban people nga wala naka-appreciate sa pulong sa Ginoo, they are not considered the children of God because according pa sa word of God, dili day tao tawo sa kalibutan is anak niya. Sometimes, there is a misconception that a child of God is a child of God. But ni Nato there is a John 8 that Jesus called some of the people who don't believe in him as children of the devil. And it's mentioned in John 1.12, which we like Nato church, is that to those who believe in, to those who trust in his name, he has given us the right or the power to become children of God. So only those who believe in Jesus become his children. What about pastor ka mga tao karon nga wala nagatuo sa Ginoo? Unya yeah, later on mudawat sila sa kay Kristo. Then at that point, they become children of God. Kaya according pa sa pulong sa Ginoo, that the moment you believe in Christ, the moment you put your faith and trust in him, then we become translated or transferred from the kingdom of darkness into the kingdom of his glorious light. So, that is the point and that is the division. Kung kanus-aka naging anak sa Ginoo, o kung kanus a ang mga people nga wala ginagtuo even until sa end sa ilang lifetime is dili sila himong children of God especially katong mga oppose sa gospel katong mga people nga dili gyud mo agree nga si Jesus ang Lord and Savior sa ilahang kinabuhi so katong mga people nga kadto they are under the control and power of Satan so kung ginakontrola sila ni Satanas that means when they do evil then they are still doing things under the authority of Satan. So there are only two authorities on this world. You're either controlled by God or controlled by Satan. You're either under the kingdom of God or you are under the kingdom of the enemy. Pero nindot ka ayo Because ang gino'o kabalugin mo protekta sa yung mga anak. According pa sa, uh, Exodus chapter 9, verse 4, 6, and 7a, it's in your Living Translation, morning panahon nga... ang mga katauhan sa Israel na sila sa Egypt, they were being oppressed by Pharaoh and the Egyptians as slaves. And then God sent Moses to send ten plagues sa ilaha so that his people would be freed from Egypt para makaadto sila dito sa kanan sa land of milk and honey, the promised land para sa mga Hodeo. Nakabotang dali sa verse 4, ingon But the Lord will again make a distinction between the livestock of the Israelites and that of the Egyptians. And not a single one of Israel's animals will die. Verse six. And the Lord did just as He had said. The next morning, all the livestock of the Egyptians died, but the Israelites didn't lose a single animal. Verse seven. Pharaoh sent his officials to investigate, and they discovered that the Israelites had not lost a single animal. So amazing time protections, ginoo no? Ang protections ginoo para sa si mga para sa si mga anak is pinpoint accuracy. Good. Ang mga Hodeo, nakapuyo dito sa sulod sa Egypt. It's called the land of Goshen. It's the best pasture land dito sa Egypt. Unya, samtang nag-rain down ang mga plagues o mga katalagman o mga problema dito sa Tibok, Egypt, somehow, ang mga Hodeo were protected. Usa sa mga plagues na ipadala ni Lord through Moses is the plague of the death of all livestock. So according pa rin sa Exodus chapter 9, nangamatay tanan mga sheep, tanan mga cows, tanan mga kanding, tanan mga livestock, tanan mga animals under sa mga Egyptians. Pero ang mga livestock, ang mga sheep, ang mga animals, ang mga cows, ang mga donkeys, ang mga kabayo, everything that belongs to the Jews were completely protected. Kaya na magud si Lord mo protekta. Pinpoint good ang iyang accuracy sa pagprotekta sa iyang mga katawan. Padayon ta sa mga readings nato. According to Exodus 9, verse 25 and 26, chapter 10, verse 23, it left all of Egypt in ruins. The hail struck down everything in the open field, people, animals, and plants alike. Even the trees were destroyed. Verse 26, the only place without hail was the region of Goshen, where the people of Israel lived. In verse 23, chapter 10, during all the time the people could not see each other and no one moved. but there was light as usual where the people of Israel lived. Amazing kay si Lord, no? Kay even ang ubang plagues, ang usa sa mga plagues na pwede nga sa ginoo is mga bato-bato gikan sa langit. And all of these hailstones, grabe ang pagtira sa ilaha, muna na siya mga meteor nga gamay, nga mga asteroid or mga bato-bato nga kusuka ay yung gikan sa kalangitan, gitanan ang field, ang animals, ang plants, ang mga trees, gubak gid daw tanan except ang mga katawhan sa Ginoo din sa Kay ang pinpoint yun ang iyang accuracy magprotekta sa mga katawhan. In fact, nakabutang pod sa Psalm 91 that a thousand may fall at my side and ten thousand at my right, but it shall not come near me. nganu mana, na, Because of the shield of protection ni Lord para sa mga people, sa mga anak. The Lord is able to protect us That even though ang mga katalagman, mga problema, mga disaster, mga terrorist attacks may happen near us, they cannot actually come to us. Because we are protected by the protection and by the shields, gibutang ni Lord sa atong kinabuhi. In fact, nakabutang dire, during all that time, the people could not see each other and no one moved, but there was light as usual where the people of Israel lived. So, Nagkaroon ng three days of darkness. Nga wala gyoy makakita. Bisan unsa, bisan pagpasigahan nila ang kalayo, bisan pag -i nila ilang mga torches, di gyoy makakita ang mga Egyptians. Pero dito sa sa lugar sa mga hodeyo, okay gihapon. Nagyapon sila suga. They can still see each other's faces. They can move as usual. And this is also a picture of the darkness that covers the world. Ang darkness, walay kahayak ang kalibutan nga walay pagtuo kay Kristo. Ang mga tinuod lang or mga anak lang yun sa Diyos, ang nagatuo sa iya, ang naikahayag sa ilang kinabuhi. Sila lang yun, ang kita lang yun, ang makakita o tarong, makasabot ta kung unsa yun ang good and evil, makabalog yun ta kung unsa ang grasya, makabalog yun ta kung unsa yun ang ginoo sa atong kinabuhi. Kita lang ang naisuga. And the rest of the world is covered by darkness. According pa sa word of God, ang mga people nga dili nagatuo kay Kristo are like blind people. So, klaro yung ka, no? Amazing yung protection sa Ginoo. Tapos, na ay principle nga kung unsa man ang nahitabo sa physical Israel, it also applies sa spiritual Israel. Ang physical Israel karon nagagira sila. In all this time, daghan kay mga rockets, dagan kay mga missiles nga ginatira sa ilang mga kalaban dito sa Israel mismo, sa Jerusalem, sa Tel Aviv, sa mga places gud nga dito gud sa main nga cities sa mga Hodeo. Parang pagkaroon wala pagi nakatalab or wala pagi nakaigo silang target bisan no? sa nga naman. Daghan man na kay layer of protection ang Israel sa ilang nasud. In fact, nakoy picture diri. Pakita na ko sa inyo ha, magikan sa the print ng media, newspaper, ingon na diri nga Israel's multi-layer and defense. Kaya daghan di ay kaayog layer of defense ang mga There are three layers of defense nga bisan pag makalusot ang misa sa so, usaka layer, di siya makalusot sa uban. And anaka-powerful, ang defense system sa Israel. And in fact, inaana pud ka powerful ang defense system natong mga Kristohano. In fact, natay mga duha ka miyembro nga nakadungog ko sa ilang mga testimony nga bisan pag daghan kay mga balay nga nagkalayo nga duol na kay sa ilaha, wala gyud na duol ang kalayo sa ilaha mga panimalay or sa ilaha mga properties nga naman tungod kay gi-protection an sila sa Ginoo. In fact, natay usa ka amigo nga nagatabang pud sa atua ah, sa ato music ministry nga nagatugtog pud sa atua ah, from time to time is naisunog sa ilang lugar. O tanan mga balay sa ilang mga silingan, nangahurot na, na nangasunog na. O ang sunog ni ondang lang yun before lang yun naabot sa ilang balay. As in, sa tupad lang yun nilang balay. O niya, nasunog lang gamay ilang kusina, pero gamay ragyo kaayo. So, amazing yung kaayos si Lord mo sa iyong mga katawan, especially sa iyong mga children under the grace of God. Kasi si Lord knows how to protect His people. And na ay lagi nga kung unsa ang nahitabo sa physical Israel, naapod sa atua mga Kristohanon nga ginatawag nga spiritual Israel. So kung naay daghan layers of protection ang physical Israel sa ilang atmosphere or gikan sa mga missiles o rockets sa ilang mga kaaway, naapod tay several layers of protection or iklaro nato, to, two local layers of protection under sa ato kinabuhi para nagprotekta sa atua sa mga attacks sa mga enemy sa enemy sa Dios or sa enemy nato which is satanas o ang iyang mga fallen angels of madimonyo against atoa ah, we have three layers of protection as well Okay see, Israel has three main layers of protection ang pinakauna ato atoy take up is the arrow defense system sa Israel kuyog kay ng mga rockets sa arrow defense system akong ginapakita sa inyo diri ang picture sa sa kay illustration Kai ang arrow defense system protects Israel from sa mga rockets and missiles of warheads nga naa sa atmosphere and even gikan sa outer space. Grabe, no? In anak ka kuyaw, ang protection sa ginoo para sa katawan, ang wisdom na gihatag niya sa ila, ang technology that they came up with to protect them. Kaya naamag yung mga ginatawag natang mga nuclear warheads, na mga tira gikan sa mga satellite, pwede man gina sa technology karon. Pero they have this arrow, arrow system of protection na even mga nuclear warheads nga nasa outer space, pwede nila tirahan nga dili mga hulog ang mga debris or dili mga hulog ang mga tanang makaigo sa ilaha even ang katong mga bungkag nga mga pieces sa ilang ginatirahan dito now ang protection sa Ginoo protection sa Ginoo sa ato ay nanapod. pod na ginatawag nga arrow defense system first of all ang arrow defense system sa Israel is made up of two different types of arrows na tay ginatawag nga arrow 3 nga nagaprotekta sila kutob sa outer space And siya, ang protection sa Ginoo para sa mga katawhan is ang dugo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Tungo na pod sa panahon sa mga Hudeo dito sa Israel, giprotection pod sila sa Ginoo tungod sa dugo sa karnero nga ilang gibutang sa ilang mga doorpost According sa Exodus 12 verse 13 and 29, nakabatang but the blood on your doorposts will serve as a sign ingon Ginoo, marking the houses where you are staying. When I see the blood, I will pass over you This plague of death will not touch you. So, verse twenty-nine, and that midnight, that night at midnight, the Lord struck down all the firstborn sons in the land of Egypt, from the firstborn son of Pharaoh who sat on his throne to the firstborn son of the prisoner in the dungeon, even the firstborn of their livestock were killed. ka ano Nga ang firstborn sa even ang mga preso na namatay hapon nila firstborn. Pero of course, wala yung hitabo dito sa mga hudeyo because their houses were covered by the blood of the Lamb. And kita po, mga we are covered by the blood of Jesus Christ. And therefore, even the greatest threats, nga layo pa kaayo, pwede na stop sa Gino'o. Pinaagi siyang protection sa to. Pinaagi siyang dugo to protect us from all the greatest attacks of the enemy. According pa diri, sa atong iba sa Exodus 12, death will not touch you. So, ang kamatayon is dili makatouch ato. I don't mean to say na di ta mga matay na amang gihapon. Pero buti pa sa buta na kanang mga attack sa enemy, mga kanang aksidente, kanang grabe kaya nga cancer, kanang mga grabe kaya nga mga grabe kaya nga mga death nga caused by the enemy, kana siya di protection na kita sa kinuha. And mo na siya ang dugo ni Kristo. Mo na siya ang arrow 3. Ang arrow 2, is ang tira po sa mga rockets po, diri po sa atong atmosphere. Naamantay atmosphere, right? Natay stratosphere, natay higher, natay, natay higher than that. Nga taas na yung kaayo, halos dili makita. The reason nga nagpakita ko sa inyo drawing lang sa RO3 technology, kaya wala mag camera did sa outer space good o sa atmosphere. So therefore, bihira lang yung kaita makakita or halos di yung makakita o mga actual rockets na nagalupad dito o nagadepensa sa Israel dito, bisan na Because wala akong mga kamera dito. So wala akong mapakita sa mga picture except katong drawing lang or katong illustration. Pero para sa arrow 2 pod, ang ginahatag po sa ginoo sa, inyo, sa inyo, mga people na part sa inyo, arrow defense system is ang wisdom niya. Sa Proverbs chapter 2, verse 6, nakabutang din, For the Lord gives wisdom, from His mouth come knowledge and understanding. Since gikan man ang wisdom sa ginoong, ang angay na itong pangayon sa ginang wisdom. Sama sa iyang ginasulti sa ato ah, So James chapter 1 verse 5 which is very very clear so mahatagi si lord ug ubay ubay no wisdom according pa sa si James 1:5 mo na pangayoon yeah. dinat sa iya kay na sa ya. and kana wisdom nga kana that will help us ng bisan paglayo pa ang mga problema pwede na nato mayawasan because naa siya gihatag sa ato ng guidance system or leading sa ato as long as we do not rely on our known knowledge and understanding according to Proverbs chapter 3 verse 5 and we trust him and we ask him to lead us and we lead we ask him to lead us according to his perfect will then the Lord will definitely give us a guidance. Joseph. Now see, Joseph may have made a mistake when he was younger as we took up last Sunday but later on when he was already in Egypt sa Potiphar na sa even kai Pharaoh he exercised both wisdom and faith that the Lord was able to give him good success in everything that he did because the Lord was with him. Wala, hindi ko makita ka Joseph na nag-complain. Everywhere that Joseph was placed, he did his very best. To the point, he always siya ginabotang in charge of everything. Like dito sa prisuhan, like dito sa panimalay ni Potiphar. So therefore, inanap ang kailangan nato so that we can avoid future problems. We need the wisdom of the Lord. How to run our business, how to take good care of our family, how to take good care of our health, so that may iwasan nato early pa lang, naapa sa atmosphere, early pa lang, layo pa ang threat. Kailangan ma-detect na nato, o nya, we will be able to avoid it. Pinaagi sa wisdom ng gihatag ni Lord sa ato. Sama sa wisdom ng gihatag po ni Lord kay Joseph. Ang second layer of defense nga naa sa Israel is David's sling. kita na ako ng picture sa inyo, Adri. Lingaw kayo ng picture nga kinay kay Makita gid nimo ang katong actual gid nga nagatira og rockets, it's been developed since 2012. Nalingaw ka because it's called David's sling. Nya kabalo bay kita ko unsa ka grabe ka pinpoint ang accuracy sa sling ni David kay mao bay nakapatay kay Goliath nga naigo niya ang tunga gid sa ulo sa in between the eyes ni Goliath even though he was just a shepherd boy and he was just carrying a slingshot. Bopo po nang ipangalan sa Israeli Defense System sa ilang long range nga protection nga layer which is called David's Sling. Ang kalayo sa protection ani is up to 100 to 200 kilometers. So this is the long range protection. Kung gikan sa layo nga mga missiles bisan pag sila kalayo 200 meters, 200 kilometers pa lang, pwede na siya i-shoot down, pwede na siya matirahan or ma-intercept sa mga rockets o mga missiles sa mga Israeli before pa modul pa within 100 to 200 kilometers ang mga misal o mga raket sa kalaban. And para sa tuwa, naapot shield of protection sama sa David's sling. According sa Psalm 5 verse 12, nakabutang din sa New International Version, Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. So si Lord surrounds us with His favor. Up to 200 to 100 kilometers po na siya. Grabe kayo ang protection o ang favor sa ginoo sa to. nga Ang abisag sa ilabay sa kaaway sa ato, pwede niyo ma-intercept. In fact, pwede na ito masulti nga bisag kung sa ilabay sa kaaway sa ato, pagsulod sa favor sa ginoo, pagsulod sa shield na nga favor, mag-turn siya into something good. For example, mutira ang kalaban o mga mga missile, pag-abot sa ato, maging bulak na lang. Or mutira ang kaaway o mga persecution, pag-abot sa ato, maging testimony na. Inaana si Lord, mag-protection sa ato, with his favor pabor ng ginoo nagka-protection sa atoa so no matter what we do wherever we go naa ginang pabor sa ginoo para sa atoa because it surrounds us as a shield and it protects us from all the attacks of the enemy nagikan sa layo so amazing kaya ang protection sa ginoo para sa atoa just as accurate as david's sling nga sa mga hodey the third layer of protection nga close range is called the iron dome Ang Iron Dome technology is a very expensive technology nga nag-cover gid dito sa Israel mismo sa sa pinakaduol niya nga parts. It's supposed to protect Israel from the short-range attacks gikan sa Gaza. Duol lang man ang Gaza sa ilaha. So kailangan nilag something nga mag-protect sa ilaha. Ano amazing kaya ang accuracy ani eh, nga bisag unsay tira sa kaaway, Hezbollah man or Hamas man or mga missiles or rockets pinpointed ang accuracy sa mga rockets o mga interceptor missiles na ginatira sa Israel na picture niya Makita niyo sa picture nga, na, na naglupad nga mga missiles sa gabi. Niya, makita niyo sa dulo sa mga missiles, nagbuto siya, mura siya fireworks. Kaya na siya, nagbuto na siya because naigo niya itong mga missiles o mga rockets sa kalaban na padulong sa cities sa Israel. So, amazing kaya yung nga Proteksyonan po na niya, inana pong klase nga proteksyon. Kung saan na proteksyon, gikan sa ginoo. Well, ang pinaka-best ng proteksyon sa ginoo, nga close range, nga duol yu kay sa toa, is ang atong pagiging in Christ. According to this Ephesians chapter 2, verse 6 to 7, And God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms in Christ Jesus. Verse 7, In order that in the coming ages He might show the incomparable riches of His grace expressed in His kindness to us in Christ Jesus. So the reason that we are seated with Christ in the heaven is even right now, according to Ephesians 2, is because we are in Christ. And the reason Ginoo ang incomparable riches of His grace Atoa expressed in His kindness and favors in is because we are in Christ. Therefore, the protection surrounds sa atoa is not an ordinary protection, but the, but the great protection of Jesus Christ Himself. And because we are in Christ, as he is, so are we in this world. One, that si Jesus walay sakit, dapat kita po, wala po sakit as long as we take good care of our bodies. Si Jesus walay mga disaster or mga problema mga, sa mga enemy mga maka touch or maka destroy saya. as he is, so are we in this world. And that is the best protection that the Lord can give us. But Israel is not only fighting and war in its atmosphere, nga po missiles and rockets put. Naapod siya yung mga ground soldiers nga nag-a-attack dito sa Hamas, dito sa Gaza Strip, o dito po sa Lebanon. Nagsugod na sila fight against sa Lebanon. For that, we need an individual shield, which is called by the Bible, a shield of faith. According there is sa picture na ako yung di download ipakita sa inyo ha, according to Ephesians 6 verse 16, ako batang dali, in addition to all this, take up the shield of faith with, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Amazing kayo, and lindot kayo ng picture para sa koa, ah? Because it shows you a Roman soldier holding a shield that is able to block or destroy or to stop all the flaming arrows of the enemy. How do we get this shield? According to the sa Ephesians 6.16, you need to take it up. Huh? You need to take it up. So, hindi siya automatic, kailangan niyo may take up. How do you take up faith? How is faith built under the New Covenant? According sa Romans 10.17, nakabatang di, So faith comes from hearing, that is, hearing the good news about Christ. Dili siya hearing the word of God lang, like nakabutang sa King James Bible, but hearing the good news about Christ Jesus. Because according sa mga older and more reliable manuscripts, Christos ang nakabutang dito. Dili kay Theos, which means, just refers to God. So, mas accurate na siya. And klaro yung kaayo that we need to listen to the good news of Jesus, the good news about what He did for us on the cross so that we can be protected, so that our faith will grow and we can be protected against the flaming arrows of the evil one. So, we do it by listening to the word of grace. Sa pagpaminaw ninyo karon sa pulong nga you eh, you're already taking up the shield of faith because you're listening to the good news of what Jesus has done for us. And the protections that are available to us because of the grace and unmerited favor of the Lord. Para So that in itself is already a good thing. And we are able to be protected. Our faith is able to grow. And our faith is able to shield us from all the flaming arrows of the evil of the enemy. siya kanang fear, motiras yao kanang sakit, motira kanang mga Problema sa perdina Because the shield of faith that the Lord has given us we are supposed to take it up by listening to the good news about Christ Jesus and karon ang Israeli technology na is developing another weapon kay medyo lugi sila kay ang Hezbollah og Hamas nagatira sa si ila o mga rockets nga $3000 lang per missile onyang ang Ilhang interceptor missiles is around $50,000 per missile so lugi sila although the Lord has prospered them so much that they are able to protect themselves anyway. So, karon Israel is developing because of a huge grant nga 1.2 billion ni Biden nito sa mga sa Israel. They are developing a laser technology. Kining laser nga kini is being developed right now and is soon to be operational. Nga grabe kyo ka pinpoint ang yurasi and then ang tira na lang per laser is only around $50 per tira. So, dili na kayo siya mahal. And nila lugi whenever they shoot down rockets. And as you know, laser is a very pinpoint accuracy ng protection. And it is the last one. It is the one being developed. Why? Because ang laser protection para is also the last one that came to happen in the Word of God. And that is the power of praying or speaking in tongues. That only came later on. Pag na ni Jesus sa heaven and pag he sent niya sa Holy Spirit nihatobos sa Pentecost then believers all over the world were able to pray in tongues or speak in tongues. Importante am pray in tongues because according pa sa Romans chapter 8, we do not know how to pray, but the Spirit helps us in our weakness. And according pa sa verse, Romans 8 verse 27, we are able to pray because the Spirit is able to help us so that He will pray according to the very will of God. And we know from Romans 12 too, that the will of God is always good, pleasing, and perfect. And claro po na kabutang put says 1 Corinthians chapter 2, verse 12, which the Lord gave me a personal revelation that this refers to tongues. Okay, this is a very famous verse, kin in verse 12. Na now we have not received the spirit that belongs to the world, but the Holy Spirit, who is from God, given to us that we might realize and comprehend and appreciate the gifts of divine favor. And blessings so freely and lavishly bestowed on us by God. Amazing, know So freely and lavishly bestowed on us by God. And we are setting forth these truths forth in words not taught by human wisdom, but taught by the Holy Spirit, combining and interpreting spiritual truths with spiritual language to those who possess the Holy Spirit. Claro, church. Because, klaro kay, verse 13, nga ang words daw nato ginasulti daw nato we speak these words but the words are not taught by human wisdom so dili siya ordinary human language but taught by the holy spirit remember whenever you pray in tongues the word of god tells us the spirit gives us utterance according sa Acts chapter 2 and then we are able to speak that utterance and nakawatang ring, it combines and interprets spiritual truths with a spiritual language para lang those for those who possess the holy spirit so kita mga baptized By the Holy Spirit, we can now use this powerful prayer language, and amazing, kaya, because this comes after the verse that shows us that we are given the Holy Spirit, so that we might realize the gifts of divine favor and blessing so freely, freely and lavishly bestowed to us by God. That is the amplified classic. So, what is another word for realize? Another word for realize is para mahitabo atong kinabuhi. That's another meaning sa realize. And then, ang mahita po sa itong kinabuhi kay kining divine favor or blessing so freely and lavishly bestowed on us by God. So that means, whenever we pray in tongues the eye, we are speaking the di divine favor and blessings so freely, lavishly bestowed on us by God. It becomes realized sa itong kinabuhi because we are using that powerful gift. Nga pinpoint yun ang accuracy. Mura yung glazer, Because, grabe kaayo ang pinpoint accuracy sa prayer sa Holy Spirit sa tinaboy. Remember Romans 8 verse 26. Ang batang dito, we don't know how to pray. Wata ka balo kung sa'yo mahitabo sa future. Wata ka balo kung sa'yo mahitabo sa ato mga relatives. Wata ka balo kung sa'yo mahitabo in another part of the world. But the Holy Spirit knows all things. As according pa kay Pastor Kenneth Hagin, one time namata siya sa middle of the night. Gipapray siya sa ginoon in tongues. Wata ka balo what it's about. And then he discovered that his brother was having a car accident sa laing nga lugar. Nga na-amaze kayo siya kay pagtawag nila sa ihag, yung nandiyan nga na-amaze daw mga doctors o mga EMT. Kay nga ano daw, dapat daw, nga dili na gidaw siya makalihok. Kay his spine or his back was totally broken by that accident. Pero somehow daw, okay na siya, makalakaw na siya, minor lang kayong injuries. Because, remember, at that time, the Lord asked Kenneth Higgin to pray in tongues about his brother. So, what's siya kabalo what it's about? Pero the Lord, my the Holy Spirit is able to give us prayers with pinpoint accuracy according to Romans 8, 26. Therefore, it is as powerful or as pinpointed as a laser because we don't know what to pray for, but the Lord makes our prayers hit on target just like a laser. And those are the protections of the Lord for His people. I hope that you have learned something important tonight, Church. Nakini like mga katalagman sa kalibutan, no matter it be the economy, or no matter it be Sickness, no matter it be problems or disasters, the Lord is able to protect our families, our businesses, our work, our loved ones, our animals, even. The Lord is able to do that because of His shields of protection over us, and He has done that because He loves us so much. So, with that, let's end our sermon for tonight. I hope you learned something important and let's continue. You're ready, Let's do it. Let's do our Ah, uh, communion. Let's lift up the bread. On the night you were betrayed, Lord Jesus, you lifted the bread, you gave thanks, and said, "This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Lord Jesus, salamat kay Lord. Your body was broken so that ours would be made whole. In unka, Lord God, the punishment that brought us shalom was upon you on that cross. In Isaiah 53, verse 5, and by your stripes we have been healed. That's the reason why we have no reason to be afraid, Lord, because You are the one, only one who has power and control over us, O oh God. And You will never send us any sickness or disease, Lord. You will never send us any punishment, because all of our sins, past, present, and future, have already been punished on Jesus on the cross more than two thousand years ago. Therefore, Lord, we have nothing but shalom to expect, Lord, as we eat Your body tonight. we will also receive blessing for every cell, every organ, and every area of our life. Salamat kay Lord Jesus, na kung unsa ka, mausap kami. Lord, wala kay sakit, wala kay balatian, wala kay hypertension, wala kay stroke, wala kay numbness, wala kay paralysis, wala kay sciatica, wala kay spinal stenosis, wala kay carpal tunnel syndrome, wala kay hypertension, wala kay diabetes, wala kay kidney disease, o oh God. Wala kay bacterial infection, Lord. Wala kay fever, wala kay cold, wala kay flu. Thank you so much, Lord. that as you are, so are we in this world Let's partake in the body of the Lord Jesus. Let us lift up the cup. On the same night, Lord Jesus, you lifted the cup, you gave thanks, and said, This is my blood, the blood of the new covenant, and shed for all for the forgiveness of sins. Do this in remembrance of me. Lord Jesus, thank you for your perfect blood that ran down from that cross, Lord. You allowed yourself to be wounded, pierced with a crown of thorns, with huge nails, Lord, on your hands and on your feet, Lord, all for love of us, Lord so Your blood would flow and would cleanse us, Lord, from all of our lifetime of sins, past, present, and future. Thank You, Lord, for Your promise in 2 Corinthians 5.21 that You became sin so that we would become the righteousness of God in You. Lord, Your word says You rain blessings upon the heads of the righteous. Therefore, tonight, Lord, with Your people, Lord, we receive, along with Your blood, every blessing Every promise and every victory in Your Word, in Jesus' name. Let's drink the blood of Lord Jesus. Lord, salamat kay for tonight, Lord, for hearing all the prayers we have made, Lord, especially sa communion time, Lord. Salamat, Lord, for showering blessings, protection, favor upon all of us, Lord. Salamat, Lord, Your protection will surround us as a shield, Lord. Protect us from all the attacks of the enemy, Lord. Sa among business, sa among work. Salamu health, salamu families of God, Samo sa loved ones, Lord. Salamat Lord, we are all protected because of what you have done for us on the cross. Thank you for your blood. Thank you for placing us in you, Lord. Thank you, Lord, that your favor is always surrounding us as a shield. Strengthen our faith, Lord, by letting us listen to more of the good news that is about your finished work, Lord. And salamat po kayo, Lord, for always empowering your people. with the power and the gifts of the Holy Spirit. Lord, salamat especially the power of speaking and praying in tongues. Salamat kay Lord for blessing everyone who's watching. Thank you, Lord, for blessing their businesses, their work, your favor, your protection, Lord God, your prosperity, O oh God. Salamat, Lord, sa pag-bless kay Pastor Arman and Sis Gina, Lord, ang Batino Church, Lord. Salamat, Lord, nga nagabigyan na ang ilahang construction work dito, Lord, for the foundations, Lord for the cement, O oh God. And salamat kay Lord na ikaw po mag-bless, Lord, sa kay Pastor Dexter, Sister Nimay, o oh, eh, kay Baby Noah, Lord. Salamat kay Lord for blessings and favor and prosperity upon their family as well. Salamat po, Lord, sa pag-bless kay Pastor Rapinky, kay Brother Rafael, O oh God, and all their children, Lord God. Salamat, Lord. Ikaw, Lord, ang ilang provider. Ikaw ang ilang healer, O oh God. And ikaw, Lord, nag-bless o nag-favor sa ilang kanunay. Salamat Ke, Lord, for blessing every member of the new covenant Christ Church. Salamat, Lord, in one way or another, Lord, we will begin, Lord, to receive our divine destiny this year. Thank you so much, Lord, for the viewers. Thank you, Lord, for the protection, the favor, and the prosperity you rain down upon them tonight, Lord, in Jesus' name. Now the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift the light of his countenance upon you and give you his perfect shalom both now and forever in Jesus name and the people of God say amen thank you for joining us tonight join us tomorrow as well sat on church service did is a church site at 9.30 in the morning with a short devotional before Saturn service Shalom see you and goodbye good night